What's up guys? Yun. So good afternoon. Isang makulimlim na hapon sa inyo guys. Today is ano bang date ngayon? January 28, 2023. So ngayong araw mga lods, papasyal tayo sa sa may Lingayen, Pangasinan, sa may Baywalk. So matagal na rin kasi tayong hindi nakakapasyal dun eh. So yun, pasyal tayo sa may Baywalk. Saka guys, kanina nag-scroll ako sa may Facebook. Meron atang magaganap na motor show ata ngayon dun sa may Baywalk, by EP Production kung di ako nagkakamali. So yun, andun na lang din tayo guys. Manood na rin tayo ng kanilang motor show. So yun, nandito pa rin tayo sa San Carlos. Yun, going to Lingayen na tayo guys. Yun, bago ng lahat, ipasok ang intro. So yun guys, welcome back ulit. So dito na tayo sa may arco or crossing ng guys, Binmalay tsaka Dagupan. Yan, pag kumanan ka dyan is papuntang Dagupan, at dito naman sa kaliwa ay papuntang Binmalay tsaka going to Lingayen. Yan. We are approaching municipality of Binmalay, Pangasinan. So yun, shout out sa mga taga Binmalay guys. Yun, makikidaan po ako. Yun, ang ganda ng kanilang palengke guys. Ang kanilang public market. So yun, dito tayo sa kanilang town proper. Bali ang dadaanan natin guys is magpapa-baywalk tayo doon sa may Binmalay. Pwede rin naman sa guys, sa highway. Yun nga lang, tingnan nyo naman tong traffic guys, oh. Diba? Pag doon tayo dadaan, siguradong traffic. Kaya mas may ginalang na parang pinaka-bypass road na tayo. Hindi ko alam kung yun. Basta ang alam ko, hindi naman bypass road. Parang alternative route na papuntang Lingayen. Shout out sa mga taga Binmalay. Napakasolid dito. Parang may sila dito, night market din. So yun guys, we are approaching na sa may sa malapit sa Baywalk. Alam mo dito na yung palabas yun eh. Dito na yung palabas eh. Sana all na lang si Kuya, may back ride. Dito na tayo din. Dito na tayo sa may Baywalk ng Binmalay. Bale, guys, itong daan na to is susunod dito yung Lingayen, Pangasinan. Doon yung pupuntahan natin guys. So yun, grabe oh. Tigil nga tayo saglit. Lakas ng alon guys. Ayun grabing alon, lakas. Pero kahit gano'n kalakas yung alon, may mga pa rin, nasa may baybayin ng dagat. So guys, punta na tayo. Pero grabe talaga, lakas ng alon. Yun, sana pag mga ganyan kalakas yung alon guys, advisable na wag na lang muna kayo mag-swimming kasi delikado. Yun
So yun guys, daming tumatambay dito. Daming tumatambay dito sa dagat pag isang oras. Sabagay, ngayon guys, Sabado. So may mga cottages dito guys. Ayan. Kung mga gustong pumasyal ng Lingayen, actually Lingayen na to guys eh. Yun. May mga cottages dito guys. Welcome po sa Lingayen, Pangasinan guys. Ayan. So andito na tayo guys sa may papasok na ng capital ng Pangasinan. Shout sa mga nandito. Yun parang nasa Manila guys ito ang aming parang pinakaluneta ng Pangasinan. Yun pwede kang dyan, kumain. Hindi ko lang kung pwedeng kumain eh. Basta alam ko pwede kang magtambay dyan. Ganun. Kaya nipaflex ko lang ang aming guys, ang aming Capitolio ng Pangasinan. Yun, shoutout nga pala sa mga taga-Lingayen. So mag-picture nga lang tayo dito. Yun, may mga nag-escape dito guys picturean natin. Dito lang din tayo guys, picturean natin yung ating motor. Tagal kong di nakapasyal dito solid dito ang daming mabibili guys ayos. May mga food street pala dito guys. Ganda. Yun kung mga gusto pumasyal guys yan, alam nyo na may mga pagkakainan dito. Ayan, babang lahat. Ayun parang may parang alam nyo sa Burnham guys, meron na mga cart saka bike na pwede mo atang rentahan. Ayos ganda dito. So bagong lahat, ikot tayo. Kung pwede na rin pala dumaan doon sa may gitna. Diyan sa may gitna ng dati kasi hindi sila nagpapadaan dyan guys eh. May mga naglalaro din para dito guys football, mga foreigner. Shoutout sa inyo. Ganda na dito guys. Ayos. So ang Baywalk ng Pangasinan. Kung may Baywalk sa Manila guys, meron din tayo sa Pangasinan. Lingayen, Pangasinan Baywalk. Yun nga lang, ang pagkakaiba niya guys, yung dagat is malayo, lalakadin mo pa. Then eto, merong space pa para hindi tulad nung dito sa Manila na biglang dagat agad, yung parang ganyan, tapos dagat agad. So yun, napaka-fair guys. Alam nyo guys, tuwing nag-ride ako, parang hindi na ako nag-set yung biglaan na lang ako parang gusto ko mag-ride ngayon. Kaya pasensya na guys sa mga nag-aabang sa akin. Hindi kasi ako mahilig mag-post guys hindi kasi ako mahilig mag-post na oy ganito, abangan nyo ako punta ng Lingayen, gano'n. Hindi parang gusto ko mag-ride yun, mag-ride ako. Siyempre budget, kailangan din. Hindi ka naman pwede mag-ride ng walang budget guys eh. Yun solid. Picture tayo dito sa may I love Pangasinan. Si Pangasinan, hindi na I love ang nakalagay Si Pangasinan na. Picture lang natin. Ayan. So kaya nag-picture tayo sa may Capitol. Ngayon naman, picture natin dito yung motor natin. Solid, sabi tao dito. Yun guys, shout out. Nandito tayo ngayon sa may dagat ng Lingayen, Pangasinan. Yan pa yung nasa aking buhok sa aking buhok guys kasi magulo. Yun, napasyal tayo dito. Hindi ko alam kung guys, pupunta pa tayo dun sa may sa may motor show or pasyal na lang tayo dito guys sa may dagat. So yun, matagal-tagal din tayong matagal-tagal din tayong hindi nakapasyal dito. Almost 2 years ang alam ko. 2 years. Ayan. That's ko ang aming dagat.
Dito tayo sa Lingayen guys, sa Lingayen Pangasinan. Yun. Medyo malakas yung alon ngayon dito guys. Pero still may mga pwede pa rin maligo guys. Yung nga lang hindi ka pwedeng lumayo. Hanggang dito lang sa may malapit sa baybay. Ayun, oh. So daming tao ngayon dito sa may ano, dagat. Solid oh. Dami. Yan oh. Yun guys, nandito pa rin tayo sa Lingayen guys. Time check tayo is ano ng oras, 5:21 guys. Yun, so baka dito ko natapusin yung video guys. Maraming salamat lagi sa inyong panonood guys, sa walang sawang suporta sa mga followers ko. Maraming salamat sa inyo. Yun lang, ito lang ang ating vlog ngayon guys. Palis na tayo. Yun, so yun nga guys, maraming salamat lagi sa nanonood sa atin. Even though kahit ganun konti pa lang yung followers natin, may mga marami na nakaka-appreciate sa atin. Maraming salamat sa inyo at maraming salamat ulit sa panonood guys. See you next vlog. Yun, Garden Vlogs. Bye bye.